Hello mga ka-vibes, welcome back to my channel, Mix Vlog Channel. Nandito na po ako kung saan tinutukoy ko sa inyo kahapon ang ipapasyal ko kayo dito. Dito yon. Meron ditong isang yumao. Yung kanyang pangalan ay Tito A. Goku. Born September 21, 1963. Namatay siya dead April 28, 1974. Matagal-tagal na rin. Yan po. Dito yun. Marami na kasing yung mga banwa dito. Yung katulad nito, banwa. That is called banwa. Dito yun. Ito, may dragon dito. Yung sculpture dito. Yung yan. Nakikita nyo yan. Meron mga picture dito na sobrang tagal na gawa sa lapida. Yan 1960. Age 86 na siya kanya namatay. 86 years old. Kung sa ngayon mga higit 100 plus na siya. Matagal-tagal. Nandito nga pala ako sa dito sa Chinese dito sa amin. Meron Chinese dito. Doon banda mga Pilipino yun. Dito ako naglilibot ako dito. Dito yung dating simbahan ng mga Chinese. Diyan. Masyadong hindi na lilinisan na kasi na ngayon, Mayo na. Pag November maglilinis na naman ng mga tao dito. Dito yun. Kung nakikita nyo dito sa aking right side, merong nakaukit. Basahin natin. Shan. Hindi ko alam anong kabasa to kasi in-check. Jose T. Chan. Dead January 12, 1945. 1951 din siya. April. Mas matanda yun isa. Dito. Yung sikat na yumao dito sa Chinese dito pupuntahan natin. Dito yun. Hindi ko kasi mabasa yung pangalan pero sikat daw to sa buong Chinese dito sa amin. Ito yun. Yan. Sikat yan. Dito sa amin. Isa daw siyang sundalo dati nung panahon World War II. Dito. Kaya meron siyang ito, statwa ng tiger. Gawang semento. Dalawa yan. Itong yung isa. Yung isa dito. Ito yung isa. Tiger. Nabubuhay to sa tuwing hahapit ang gabi. Ha! Joke lang mga ka-vibes. Dito. Yun. Dito. Diyan. Kamag-anak din yan. Yung kanyang amaatan yan. Amaatan niya to. Dito, mag-iikot pa tayo, mag-iikot lang muna tayo. Yung madalas na apelyido dito ay Chan, Yu. Yun ang madalas dito, mga Yu. Chan, tapos Yao. Parang si Yao Ming. Yao. Dito focus ko muna sa daanan. Dito naman may isang bahay na gawa sa semento. Isang magandang bahay nga pwede mong dito yun. Katulad nito pag meron ditong nagbabantay. Merong maintenance. Nagmi-maintenance kaya meron ganyan.
Ito yung sinasabi ko sa inyo na magandang sculpture ng gawa sa semento. Dito yun. Pogi dito yung place. Dito yun, kung makikita nyo. Dito yun. Only in Tacloban. Dito yun. Titignan natin ng mabuti para maklaro nyo. Yun, no? Kung nakikita nyo yan, yan ang dito sa amin, sikat na magandang bahay ng namatay. Kung makikita nyo doon, mayroong angel doon. Tara, puntahan natin. Dito yun. Pupuntahan natin yung eskultura ng mahal na angel natin. Dito yun. Kung makikita nyo yan, may hawak siyang corona. Ito naman dito ay mga Pilipino dito, yung mga yumao. Nabubuksan ba to? Nabubuksan, mabuti naman. Dito yun. Kung nakikita nyo yan, yung magandang eskultura dito sa amin ng mga mahal na birhen. Dito naman yan, kita nyo. At ito naman yung isa, may hawak siyang cross. Yun lang po mga ka-vibes ang aking inahandog sa inyo ngayon hapon. Hanggang sa muli, don't forget to subscribe down below and click the notification bell. Thank you so much sa panonood mga ka-vibes. Paalam!